Lamuan. Here we come. Mr. Minggu. Ayun. Bagsak. Ay, sir. Mababaw na. Ayun, nakatayo rin mama, oh. Tapos sir, may ano po tayo dyan. Babayaran tayo. Doon sa bangka po natin. Sa barangay nila. Ganda turba to. Layo din eh. May motor ba paakyat doon? Ay, di nyo. Bigay mo sa kanila yung dami. Yung pagkasama ko sa kanila yung dami. Kasi ito eh. Bitin eh. Pero hindi naman siya masyadong sakit ng Dulis tayo uwi, di ba? Monday night. Ito, madagat to. Ay, kutsara yata dito. Meron yan. Di ba kayo nanghirap? Sana, may sana. Ha? Ayun, kutsara pala kaligit. Ayun ako sa gilid oh, yung maliliit lang. Ayaw na sa gilid lang. Lagyan mo na ko yan, suka lang yan. Okay. Ayan. So, ayan, kainin mo na. Mas kainin mo, Mats. Tingin pang isa ko yan. Kilala. Patay na yan. Buhay pa po Buhay pa yan. Tapos Gumagalaw yan. doon bangka na paalis papunta sa factory. Sumakay kami. Oo, binabar. Tigas pala. Kasi ko pakatapos ng mga bayo ng tao. Nakita namin nasa kamarin sila lahat. Narunod ang Fernando po. Ay, dito lang ba kayo? Sakay maghanap po, hi. Halika. Oy, halika dito.
Nasiko sana. Limited din sila alis. Ang ina nila ha. Para kami na ititira. Dapat uploading nila dito, mga 100. Tangina nila. Para Bakit minura mo? Kaso, ano lang eh. O kung wala tayong gagawin dito. May nagbebenta. Magkano yan, bossing? Ginibenta mo? Opo. Magkano to? Per kilo boss, ano, 400 per kilo. Kasama na. 400. Alokay mo dun, oh. Kasama na yan pagluto ko. Ito yung mga binibenta, no? Tapos dito na niluluto. Libre na yung luto, no? Laos. Laos Island. Laos. Oh, oy, kuya, kakain muna tayo. Yung tayo sir sa ano, doon po. Saan? Ah, doon sa kabila. Oo, doon. Hindi, yung kasama yung puno. Maglalakad tayo. Hindi mo yung accommodation. Diba? Ito ang Kabilaan kasi sir eh. Oo, kabila, no? Tinawag na Laos Island. Kumbaga, yung sir. Uy, malakas din nung alon dito. Malakas ang alon. Grabe na ano na. Uy, babi mo.
Diyan. Kalma. Look how. Asan na siya? Ayaw na bumaba. Parang bagong tagapan niya. Mm. Yung start pa yan? Wala. Diyan daw, pre. Oo, baka po siya. Paano nangyari yun? Ayun yung himala, no? Paano silang kumangain? Yung mga ano, yung mga algae. Oo. Yung mga, ano, tawag yung moss. Tapos doon sir, picture tayo. Maganda yung bigay dito. Oo. Bawal daw hulingin yan. May humuli yan, namatay. Oh. Ano nga yun, himala, no? Isipin mo sir, ganyan lang kalaki yung dati. Oh. Ngayon, ganyan. Yes. Hindi siya na parang ganyan na lang yan. Tilapia sa iba. Patingay ng tingaw. Naging dilis. Wala, hindi nyo makikita.
kulungan.